Hello sa inyong lahat at welcome sa isa na namang bagong recipe dito lang sa Pinoy Food Guide. Ngayon gagawa tayo ng oyster mushroom nuggets. Healthy at yummy na nuggets to gawa sa oyster mushrooms na perfect pang merienda or pang ulam. So itry na natin. Ito yung mga ingredients na kailangan natin. 300 grams ng chopped oyster mushrooms, 3 small onions na chopped, 2 eggs, 1/2 cup ng grated cheese, 1/4 cup ng all-purpose flour, 1/2 cup ng breadcrumbs, salt and pepper to taste, at optional na thyme. Simple lang naman yung steps dito guys. Kumuha lang tayo ng large bowl. Tapos ilagay yung mushrooms. Then yung chopped onions. Then yung eggs. I-beat muna natin sila bago ilagay sa bowl. Next yung breadcrumbs. All-purpose flour. Yung black pepper. Salt. Yung optional na thyme. At yung cheese. I-mix well lang natin sila hanggang maging well incorporated na lahat yung ingredients. Next, i-shape na natin yung mixture. Gagamit tayo ng kamay so make sure na maghugas mabuti or gumamit ng plastic gloves. Mag-scoop lang tayo ng 1 tablespoon ng mixture, tapos i-shape lang natin sila pabilog kagaya nito. Ulitin lang natin to hanggang maubos natin yung mixture. Next, ilalagay lang muna natin sila sa freezer. After ilagay sa freezer, ipiprito na natin sila. Magpainit lang ng konting cooking oil sa frying pan. Kung mainit na, ilalagay na natin yung mushroom nuggets dito. Iprito lang natin hanggang maging golden brown na yung isang side. Then, lutuin naman natin yung kabilang side. Kapag luto na yung lahat, alisin na natin sa apoy. Pwede natin ilagay muna sa plato na may paper towel para ma-absorb yung excess oil. Then, pwede na natin i-transfer sa serving plate or serving tray. Samahan na rin natin ng masarap na dip, kagaya nitong ketchup mayo. Yan guys! Try nyo na rin gumawa nitong healthy mushroom nuggets. Parang ang sarap naman ah. So, magkakaroon pa tayo ng taste test. Tapos kung gusto nyo na gawing pang negosyo to, meron kami ditong sample costing sa dulo na pwede nyong aralin. Pero before that, please don't forget to subscribe at i-click ang bell button para naman updated tayo sa lahat ng videos ng Pinoy Food Guide. Pwede nyo rin puntahan yung website namin sa pinoyfoodguide.com. Ayan, titikman na natin. Ang sarap pa! Malinamnam siya. Lasang-lasa yung combination ng mushroom at ng cheese. And yung thyme, nakatulong din siya sa overall na lasa. So kung meron kayo nito, lagyan nyo rin. Pwede itong iulam o kaya ipalaman sa tinapay. Para dun sa costing, isi-share namin sa inyo yung costing nitong oyster mushroom nuggets pati yung possible na price range kapag ibebenta. Ito yung mga equivalent na price per portion ng mga ingredients. Yung total cost natin ay nasa 168 pesos, excluding pa dyan yung packaging. Since 28 nuggets yung nagawa natin, nasa 6 pesos per piece yung cost at pwede natin ito mabenta ng mga 12 to 15 pesos.
Syempre, take note na hindi natin dyan sinama yung LPG or kuryente na ginamit sa pagprito. Tapos, nag-round up din tayo sa piso para sa mga ingredients na wala pang piso yung cost. So, i-adjust na lang natin siya. Maa-adjust din yung costing pati pricing natin depende sa presyo ng mga ingredients na mabibili natin. So, thank you sa panonood nitong video. Subaybay lang kayo sa channel namin para sa easy to follow recipe videos na katulad nito. Kung nagustuhan nyo yung video o kaya may tanong man kayo, i-comment nyo lang dito sa baba. Syempre, please like the video na rin. Thank you guys!